May oras labot Kapampangan. Ipasyal kaya ni El Cajon, suburbs na ni San Diego, huling kaya pa acupuncture kay Mrs. Intagay kaya ning acupuncture clinic na ni Pangunakan ni Leslie Ann. Ano yung kayang clinic ko. Nya ka rin talatuking bisan pa acupuncture banda San Diego, o ini kayang kliniko, at yung El Cajon. Bayo kaya pag-upisan din kaya katamong kadwandaran labing siyam tegalugan video. Tingko pa mong buring pawaga kaya kayo ne. Umunang dili, panay ko sasabihan karing kaya katamong video. Nakahulagang darakela. Kaulat ako, kana akong talatuki, kayo. Mga 20 siguro, mga pulo kayong talutuki ko. Siyempre, kayo, mga Pampangan kayo. Pampangan kayo, di nga nakiko, Pampanganan nyo la. Kung nung itay-ita mo mong ipag-istorya, wala mo kulang, ne? Nya anak kaulagang din kay katamong video, midarake la. Idakita la ka rin kay katamong timeline, kareng yailo ang aguban Kapampangan kay Facebook. Pamali tayo la ka rin kay kayong kamag-anak, ka rin kay kayong kaluguran. Banting ko payang mas dakal la rin makabalo, makayalbe, ka rin kay katamong video, ne? Mikalatsing kay katamong advokasya. Yung metong pangburi ko sabihan, ating kung din naman sinabi ng Anisha Del Coro kanita, Anisha Del Coro, metong niya ka rin Kapampangan linguist ngayon eh. Yung sasabihan nung nanong buri da rin malda, yung malyari, dikil keng amanong siswan. Yung buri na sabihan nito, nung buri ang gamitan ng sabi-sabi, liwas keng agnanagnan, era ko kapilit. At yung kayo ito. Yung kanako mo, huwag gamitan niya yung sabi-sabi, dapat, tamo kakalingwan, ating mas manayon, aagnanagnan keng Kapampangan. Ne? Makanyain ka na ako. Nung buriyong gamitan ding malakas, masarap, dadaing kuling ikitso kayong diksyonaryo ng Berganyo, wala akong nga karapat. Ika na ako mo, tamo kakalingwan, ating Kapampangan na manyaman, masikan, ang po sasaing-sing. Makanyain ka na ako. Pero kung pipilitan gamitan nyo lang, wala mo kakalingwan. Nung ikitso nga manong palagi, o kaya yung diligan, kayong diksyonaryo ng Among Samson, at buriyong gamitan deta, wala akong nga karapat. Ika na ako mo, sana, kakalingwan, yung tugtugan ang point pa ne. Kita mo. So ngayon pag-umpisan ko ne. Dahil nga manong tugyan ko, muli kala no ni Pangunakan, Roland Maniago. Mungunang dili, bagoong. Yung bagoong, yagalugan niya, Tagalog niya, katagalog na ng bagoong, balutangan. Yung mas manayon ng Kapampangan ng bagoong, bagok. Yung tutuki, yung manong sinaying. Balutangan, tinunya yung mas manayon ng Kapampangan. Yung manong may tabunan, wala mo, medyo kimo yung bagyayan Yung mas manayon ng Kapampangan, may tambunan. May tambunan. Yung tutuki, pito, o kaya sipol. Yung mas manayon ng katulik ng Kapampangan nini, pasyok. Yung manong niluto, kimoyo. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung linuto. Yung tutuki, menyundu. Menyundu, tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung mindakit. At yung tutuki, manghuhula. Manghuhula, katagalog na yung manghuhula, Yung mas manayon ng Kapampangan, manula. At yung tawlindili, yung manong pigsa. Yung pigsa, tegalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, yung tigsa. Tanamo, siyempre, hindi ako sasabihan, nung Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Tingkaya katamong anak, tingkaya katamong apo, tala pa nagalugan. Pangapampanganan tala. Banting upayang akagasingan da yung karelang pangakapampangan. Sumusulang amanong siswan. Nakala salamat, Luid, tamongan.